So, direta sa section 3-4 for logical arguments. So, we have here the following objectives: define valid argument and fallacy. Use truth tables to decide if the argument is valid. Identify common arguments forms and use the argument forms to decide if the arguments are valid. So, first muna nato i-discuss ang valid arguments and fallacies. So, ang logical argument manggod is made up of two parts, a premise or premises. It's just a plural lang. At saka ang conclusion based on those premises. Okay? So, kung nakaagi na mo nga subject nga logic, familiar mo dapat sa premises and conclusion. Pero kung dili pa mo familiar ani, don't worry, discuss man pod nato today. So, ang premise and conclusion, importante jud na sila. Okay? Kay para makabuhat ka og argument. So, ang argument is valid if the conclusion necessarily follows from the premises. Okay? Na nakuha siya, make sure valid siya. Follow siya og premises. Pero invalid naman otherwise. Okay? An error in reasoning that leads to an invalid argument is known as fallacy. Okay? Kapag invalid ang atong argument. So, natay valid, invalid, saka fallacy. Notice that our definition of valid does not use the word true. Okay? So, hopefully, klaro ni siya. Ang pasabot sa valid, hindi ibig sabihin na pareharang na siya sa word na true or synonyms. Dili siya because logic is not about deciding if a claim is true. It's about deciding if the claim can be deduced from the premises. Okay? So, hopefully, klaro siya ha. Ang valid, dili siya the same sa true. So, first na to, we have here the steps for determining the validity of the arguments through table method. So, natay truth table method, dali ra ni siya. Kanya naman, kung naka-remember pa mo sa truth table, sa pag-construct, makaya na ninyo din siya pag-answer. Okay? And don't forget to still remember the mga symbols. Kung naka-remember pa mo sa symbols, yung arrow up, di ba? Conjunction, disjunction, conditional statements, yung isang arrow, pag double arrow, biconditional. Di ba? So, conditional rin niya, write the conditional statements, use conjunction between all the premises and the implication. Parehara ni siya, yung arrow, parehara na sila. Conditional statement ang tawag na ha, katong na arrow for the conclusion. So, ibig sabihin, kung may mga premises, gumamit ka ng conjunction, yung arrow up and. Parehara na ha. Kani, na arrow, paani, if then. Di ba kung naka-remember pa mo, if, then. Yung if, antecedent, consequent ang then. Kung naka-remember pa mo, anihan, na-discuss na siya. Last meeting na to. Okay, sa section 3-2. So, next na to diri, step 3, construct the truth table as follows. So, inatura, ang pag-construct ng truth table para sa arguments, we have premise and premise implies conclusion. And ang pagbasa ani ha implies ang pagbasa pud na ko ani. Gayon dapat ang truth table under the implication or the conditional statement are these. Ibig sabihin true lahat. Otherwise, invalid na gayon. Ibig sabihin, pag may nag-false, man lang ng isa or false lahat, invalid na siya. Automatic. Okay? Dapat true lahat. Okay? So, tanaw na to. Example, para masabtan na to and then determine if the following arguments is valid or invalid. Tanaw na to ang iyaang example. If an ad campaign is a success, the marketing manager won't lose her job. Na word nga then dire. No? Usahay wala ginabutang, usahay ginabutang. Pero klaro naman may tama dira, then ay if kani ang antecedent assumption mo the ad campaign is a success. Yung next aning nga sentence, the marketing manager won't lose her job. Mo na imo ang ah
consequent, yung conclusion. No? Naman yung mga word walay then, pero okay na na. Make sure nga kasabot. Next statement na to is the marketing manager lose her job, therefore, the ad campaign was not a success. So, kung kani, argument man ni, na nga topic, okay? Argument. So, kaning makita nimo sa first and second statement mo, matawag na siya og premises. Kay ang therefore, ginatawag na rin siya og conclusion para sa kaning argument. Okay? So kani siya ang therefore nimo, ang last statement nimo mo na siya ang conclusion. Basta na therefore conclusion, di ba? Na-mention na ako ang argument, balik ta, dapat na premise, then conclusion. So yun nga. So yun, follow ta, step 1. Okay? Ang step 1, balik ta ha, kani ang P, or na isulat balik para masabdan. Mo ni ang P implies Q. Okay, ang Q kani, the marketing manager won't lose her job. So you're right, here in the symbol, mo na yung step 1, yung argument, first premise, dayon, ang second premise nimo, the marketing manager lose her job. Oh, so negate Q, kay diri manggod kay won't lose her job. So ginegate niya, lose her job na. So next nimo, ang therefore, ginagamitan nato ang therefore og tulo ka dot. Therefore, the ad campaign was not a success. So negate uh, P. Di ba kaya ang P ba ato nga original diri is a success. Diri was not a success. So ginegate na siya. Negate P. Okay, dapat na-gets ang negate ha kay gigamitan ng opposite ang iyang sentence. Okay? So kani siya, okay, ano din siya, baliktad. Pero pwede ra na siya. Negate Q, dire kina Q. Okay ra na siya. Kay diri manggod, na-mention manggod niya dire, loses her job. Ang isa won't lose her job. Okay? So make sure nga kabalo ta sa original statement nato. Okay? Ang P, ad campaign is a success, then ang Q, marketing manager loses her job. So morning Q. Okay? So kung ningon gali siya won't lose her job, di ba katong gingon ako ganina, inani man to, negate ka diri, negate Q. Then therefore negate P. Pero katong akong gibuhat, ay katong gibuhat na karon, wala ang Q diri, dayon na negate na dayon diri. Okay ra na siya. Okay? So, again, make sure kabalo sa ang premise. Kani ang first premise, second premise, then make sure nga na line diri ha. Dili na siya fraction ha. Natay line diri kay para ma-identify nato ang conclusion. Yung triple dot, triangular dot, ang symbol niya therefore. Okay, so make sure klaro ha ang pagsulat sa symbols ng mga arguments. Okay? So okay na, naklaro ni siya ang pagbuhat sa symbol. So pag nakabuhat na ka sa symbol, importante ni siya na kay symbols sa argument. Isulat dayon siya sa conclusion. Ingon siya diri, write that into a truth table for the conclusion. Kung true ba lahat. Di ba yun ang goal? Kung true ba lahat. So medyo challenge yun ni siya. So inani ang pag-construct sa truth table. So, diyon sa ni pagkuha, o diyon sa na pagkuha, balik ka diri. Mo nang ingon ka ganina, kailangan step 1 isulat sa jud ang mga arguments sa symbols. So kopyahon nimo ni, make sure kabalo mo translate ha. Kaya di ba mo man yung original problem. Gi-translate na to siya to symbols. Pag na-translate nimo siya to symbols, you write that again, rewrite nimo siya again para ma-construct
kaog truth table. So P implies negate Q and Q, okay, implies negate P. Saan galing yung ano, yung arrow up? Na-discuss na, di ba? Mo ni siya, oh. Premise and premise, o di ba? Yung dalawang premise, combine mo siya. Tapad nimo dahil sumpayan nimo og symbol na end. Dayon yung conclusion implies. So muna akong i-explain ako ganina. Nakuha siya. So hopefully klaro ni ha. Mo ni yung pasabot diri. First premise and second premise implies conclusion. Mo na yung step 2. Hopefully klaro ha kay hindi man siya lisod. Basta na klaro lang explain. First premise and second premise implies the conclusion. Na-explain na ako ni siyang mga symbols ha. Dayon pagkauman mag-construct dahil kag truth table. So muna niya ako pasabot. Truth table. So you have to be careful ano ba yung mga symbols na given para maka-create ka og table. So nakakita kag negate Q og negate P. So muna mo ibutang diri. Mag-create ka og ah, column. So kani default na ni siya, automatic na ni. I-discuss naman ako na automatic na ning true, true, false, false. Sa Q naman, true, false, true, false. Okay? Sa negate P, false, false, true, true. Then sa negate Q, false, true, false, true. Okay? So pagkahuman ni mo ani, proceed dayon ka sa kaninay parenthesis. Unahasa na siya. Okay, mo na yung innermost, so muna mo unahon. So P implies negate Q. Okay? False, true, true, true. Mauna siya. Okay? Yun sa mana natay P and then ang negate Q. So true implies false, false. Di ba na-discuss na ako ni siya last meeting. True implies false. The answer is false. Sa conditional statement na formula. Okay? Napod tayo true implies true. The answer is true. False implies false. The answer is true. Then false implies true. The answer is true. Nakuha siya. Kung di nakuha, i-watch balik ang recorded lecture video sa section 3-2 kung nakalimutan na yung formula ng conditional statement. Okay? So, again, balik ta ni ha. Pag nakuha na ni siya, proceed na dayon ka sa end Q para makuha. So, meaning, ang tanawon ni mo kani o kani. Kani, nakuha siya, pero ang gamiton nimo is conjunction end. Yung formula ng end, ang ibig sabihin na sa truth table, ana, kapag merong nag-false, false lahat. Pag true and true, mora na ang true. Okay? So, true and false, false. False and truth, false. Diba? Kani, true and true na dayon. Dayon kani, false and true, false. Okay? Next nimo is implies nimo siya sa negate P. Implies negate P. So sa implies negate P nato asa makamutan-aw kani di ba nakuha naman nato ni kani nga table. Dayon negate P dili ka tan-aw sa negate P. Unya kay mogamit ka og conditional statement. So ang arrow asa man padulong sa negate P. So ang arrow nimo padulong sa negate P. Kani false in padulong ka sa negate P, false implies false, true. False implies false, true. Ang arrow padulong sa negate P ha kay siya man ang conclusion. 'Di ba? True implies true, true. Dayon false implies true, true. Pero para maklaro sa inyo at false implies true, muna yung pasabot. Mahimo siyang true. Kaniya akong giingon ganina. False implies true, true ang answer. Nakuha siya. So kung mapansin mo, true lahat. Therefore, the answer is valid. Yun lang.
kailangan kung magbuhat or mag-construct mo truth table, make sure na conclusion. Kasi pag walang conclusion, -1. Importante jud na siya nga interpret nimo unsay nahitaboan na true lahat. So the answer is valid for the argument. Okay, the argument is valid. So that is the answer. Nakuha siya. So next, emerging research shows that if cancer patients undergo aromatherapy, depression is lessened. One of my cancer patients is reporting a decrease in depression, so she must have undergone aromatherapy. So kung maghatag kog inani galing nga problem, medyo challenge jud ni siya. Lisod ra ba ning argument kung di ka balo mo convert to symbols. So kani siya kung mapansin nimo naka-sentence dahil imo siya i-convert to symbols. So mo nang bantayan jud ang mga premises. So kani ang first premise. Mo ni siya ang second premise, yung so mo na yung conclusion, she must have undergone aromatherapy. Mo na siya ang conclusion. Okay? Para masabtan nimo natay word na if dire, so mo ni siya ang assumption. Kinauna man ang conclusion, pwede man na. O, pwede po gani. Depression is lessened. No? Okay? So, cancer patient undergo aromatherapy. Mo na imo ang P. Depression is lessened. Mo na imo ang Q. Okay? Dayon, one of my cancer patient is reporting a decreased depression. Mo na imo ang Q and then undergone aromatherapy. Mo na imo ang P. Pero ang Q na to is inani. Okay? P implies Q. Okay? Na-mention na ba na ako, na ba if. Pero walay then dire. So mo na naingon ko, careful Japon mo ha kung asa ang conclusion na may kama. So cancer patient undergo aromatherapy mo na yung P. Nakasabi ko lang. Diba? Then ang Q ni mo, patient suffers less from depression. So P implies Q mo na ang first premise. Ang second premise, less depression. Then ang conclusion ni mo na ay aromatherapy. That is your triple dot, triangular dots ni mo P. Inanara ang pagsulat, no? Sa'yo na kayo siya, no? Pag nasabtan mo ang pag-convert to symbols from this sentence. Kaya kung dili ni mo masakto ang pagka-cluster aning sa symbol, sa step 1 pa lang, wrong na dayon ka. Okay? Kaya di naman kumuhatag og score pag mag-truth table ka niya, pag set up nimo sa argument, wrong na daan, mabiyan ang step 1. So, kailangan nasabtan jud siya. Nga na-translate nimo siya to symbols. Mo jud na siya ang challenge. Okay? Dayon, pagkahuman, step 2, syempre, i-connect nimo ang mga premises then as a conjunction and then imply nimo siya as conclusion. So, mo ni siya, di ba? P implies Q. Butangan nimo end Q. Unahon sa nimo ni siya. Dayon implies P. So, mo na mo ang pag-construct sa truth table nimo. Ang purpose ng truth table, para mahibaw-an na to kung true ba lahat. Para makaingon tag valid. Otherwise, invalid. Okay? So, nakuha siya. So, nanatay answer sa truth table. Then, na-mention ako kanina, mo ni siya ang pag-construct. Okay, na-discuss na ako ni ganina ha. Combine lang nimo ang duha ka premise dayon implies conclusion dayon ka. So unahan sa nimo ni nasa sulod sa parenthesis, automatic na ni ha, dili na ko ni explain true true false false true false true false. Automatic jud na sila. Ang first nimo ang nasa sulod sa parenthesis, ang P implies Q. So mo nimo unahon. Okay? Dayon na ka makita nga end. Ah, ay, okay, balik ka dire ha. True implies true, true, true implies false, false. Actually, false ra jud na siya. Kapag true implies false.
Mura jud na siya, walay lain. Then false implies false, true. Mo jud ang formula sa conditional. Okay? Na-discuss na ako na ha. Ngayon, pagka pag nakuha na ang P implies Q and Q na dayon ka. Okay? Dili ka tanaw, kaning duha ka buok. Okay? So, ang ibig sabihin ng end, kung naka-remember mo, pag merong nag-false, false lahat. In anara, so true and true, and mani ang ginagamit nato nga connective. False and false, false na. True and true, true. Then false and true, false. So hopefully klaro ni siya mo nang daghan kay may i-memorize pag-abot sa mga truth tables. Especially yung mga connectives na to ha. So mo nang advanced study jud mo, giyon sa ni pagkuha. Kay kung naglisod kag sabot ani, nabalik ka sa akong recorded, then watch lang jud, balik-balik kag sabot. Okay? So dili tas, nakuha naman nato ni, proceed dayon ka sa conclusion. So mo nang ang tanan na dayon ibutang dayon sa isa ka column. Okay? Ang tanawon nimo kani at saka ang P. Mora jud na, no? So true implies true ang arrow padulong sa P kay siya man ang conclusion. True. False implies true, true. Para sa conditional na ha. Kani ang false. True implies false, false. Dayon, false implies false. True ang answer para sa conditional statement. Okay? So nakuha. So practice jud mo ha. Practice makes perfect para sa ato ang truth table. And then, as you can see, kani, meron kang nakitang isang false. So automatic, invalid. Okay? So the argument is invalid. That's it. So make sure you have a conclusion pagka human sa construction ng truth table. Na klaro siya. So the answer is invalid. Okay? Next naman, symbols na lang. Kay diri man gud ang mga problems. Kaning first example ug second example kay nagtatagtag mga sentence na, then convert pa nimo og symbols, then convert pa nimo og truth table. Then pagka kung sa truth table, i-interpret nimo kung valid ba or invalid. So task kay siya nga process. Four steps ra na. Pero paningkamutan jud ninyo nga makaya jud ninyo ni. Nung unang study hard jud mo. Okay? How about this one? Kung naka-symbol lang siya. And then the question here is you have to decide if the argument is valid. So, as you can see, tatlo yung variable statements nato, natay P, Q, R. So, ang first premise, P implies R. Second premise, Q and R. Third premise, P. Ganito yung conclusion. Negate Q implies P. Okay? So, step 1, already done. We have here the symbols. Pag step 2, tanan premises, sumpayon nimo og end. So mo na ang pag-construct mo ni siya ang step 2, P implies R, end. Ina na siya. Q and R and P. Dayon ang conclusion implies negate Q implies P. Butangan nimo og parenthesis para klaro kisa man imong mga pangunahon nimo pag isolve. Di ba nakabantay ka? Kaning tulo ka buok, gisumpayan lang sila og end. Mao jud na siya ang argument. I-explain naman na siya ganina. Ang mga tanang premises, sumpayan nimo og end. Dahil ang conclusion, ang butangan ng parenthesis niya, butangan nimo og implies. Parenthesis dahil. Butangan ng parenthesis kay daghan man good kay variables. Okay? So ina to yang gibuhat niya diri. Nakuha siya, premise 1 and premise 2 and premise 3 implies conclusion. So, inana ang pasabot sa step 2. Pagabot sa step 3, construct dayon kag truth table. Medyo taas yung siyang solution kay daghan man gud kayo. Kung mapansin nimo nganong walo ka buok.
kakasabi ko lang to last meeting, kapag walo ka rows, pag walo ka rows, meaning tatlo yung variables. Take note ni siya ha. Pag upat ra ka rows, pag dalawa lang yung variables. Variables niya, kuha, pag three variables, P, Q, R, walo ka rows. I-take note na ha, kay daghan na kay, daghan kinabagsak ani. Kaya nga naman, nag three variables nga, pero nag four rows lang siya. So, hindi four rows. Okay? Walo ka rows. Napoy, duha ka variable na gali, P, Q, nag 8 rows na wala dyan kay score. As in, bagsak dyan na, zero dyan na. Critical kay na. You have to analyze ang mga variables na to kung dalawa lang ba or tatlo yung variables. So, there are 8 rows. Okay? Upat ka true, upat ka false. Walang 8 ka buok rows. Ang Q, tagduha. True, true, false, false, true, true, false, false. Ang R naman, alternate. True, false, true, false, true, false, true, false. That is what you call the combination of true and false sa P, Q, and R. Automatic na ni. You have to write that sa inyong notebook ha or screenshot nyo. Kaya bahala. Automatic na ito. Default na yan. Kapag tatlong variables. Kaya naman kayo makita nga tatlong ng variables. Klaro ni siya. Okay, so upuli klaro ni ha. Proceed ka sa negate Q. Sa negate Q, tanaw ka sa Q. Tanaw ka sa Q, dayon imo siyang i-negate, di ba? So, tagduha ka true din. False, false na siya. False, false, true, true, false, false, true, true. Ginigate lang na nimo. Para naman sa P implies R, dili ka tan-aw sa P at saka sa R. Okay? So, nahitabo, true implies true. Ang true, true ang answer, di ba? Pero ang arrow, padulong sa R. Kaya ang siya man ang conclusion. Di ba? True implies false, false. True implies true, true. Dili tan-aw ha, dili sulat. Dayon, true implies false, false. Then the rest are true. Kay true ay false implies true, false implies false implies true, then false implies false are true. True na sila using the formula of conditional statement. Next naman, Q and R. Kina may Q and R diri. Muna ibutak nimo sa next column. Okay? Ang Q and R, diri ka tan-aw, Q, then R. Okay? Gagamit siya og and. Ibig sabihin, pag may nag-isang false, false lahat. So, true and true, true. Nakuha siya. So, balik ta again. True and true, true. Kani, true and true, true. True and false, false. False and true. Kani, makita nimo puro false, false. Kani, true ni siyang duha. True and true, true. Dayon, kani, false, false, false. Kaya ang conjunction na to and kining arrow up, pag may isang nag-false, false lahat, inana ang conjunction. Dagan kayo mag-atiman. No ba? Sila confused nga daghan na dyan bantayanan no na arrow up, na negation mo tong ningon ko dapat watch na mo sa akong mga recorded videos nga giniscuss na. Okay? So pag naka-answer na kaani, proceed na kaani. Diri. Make sure perfect jud niya. Akong pasabot kailangan wala joy sayop. Bisag isa. No? Mo nang careful jud mo ani. It's all or nothing. Ay ngano man, pag masayop man god ni siya, damay tanan. Masayop jud ang halos tanan. So mo nang careful pag masayop gali particular diri sa sinugdanan pa lang nasayop, magupa ang imo ang final answer. Matingala ka, dili nimo masakto nga true tanan. Dili nimo ma-perfect nga true tanan. Dili pwede na magic magic nga true tanan. Yan ako'y nakita diri nga sayop. Dili pwede na ha. Di mailhan raman ako na binabasa man ako ninyong mga solutions. So make sure complete sakto jud siya ha, perfect.
Inana jud dapat. Inana jud ang truth table. Okay? So diri sa negate Q implies P. So diri katanaw sa negate Q dayon P. Ang arrow padulong P. So false implies true, true. 'Di ba? False implies true, true. 'Di ba? False implies, ay sorry, true implies true, true. Murag maka-confuse no, makalibat na jud pero challenge jud na ninyo. Study jud mo, mag-answer mo og mga exercises. Okay? False implies false, true. Dayon, false implies false, true. O kani pa, true implies false. And then, true implies false, false. Nakuha siya? Okay? Kay mo man jud ang mga common nga masayop. True implies false. Ako na lang isulat diri ha. Ang answer ana, sa may giingon niya diri, di ba? Mahimo siyang false, no? Pero kapag baliktad naman, false implies true, dira ang true. Para na siya sa conditional statement, no? Pag nakuha na nimo ni siya, kanina na yung bracket niya, kanina na yung tanan. So makapansin ka, P implies true and Q and R and P. Kani tanan. So meaning kaning tulo, kani mo tan-awon ha, kani, and kani. Kanang tulo imong tan-awon. Okay? Using and. Ang ibig sabihin ng and, kapag may isang mag-false, false lahat. Ganun lang yung and or yung conjunction. So, kung mapansin mo, ito lang yung nag-true kasi true lahat eh. Di ba? At, and the rest, false. Kasi, di ba ito true. False, false. May nag-false. So, false lahat. Ito, may nag-false, false, di false, ibutang diri kasi sa end. Kanina, nag-false diri, bahalag ang duha true, false pa rin ang answer. Kaning tulo, false, so nadamay tanan, false tanan. Inana ang premises. Pag may nag-false sa isa ka premise, false lahat. Inana ang argument. Di ba? Normal na jud ng mga argument, no? Kung may isa ka nag-false sa imong isa sa mga premise nimo, false na lahat. Damay tanan. So make sure tanan premises dapat true para tanan premises true siya. Kay N man ang ginagamit nato. Naklaro siya. Pag abot na dayon sa conclusion, conditional statement na. So kani mong tan-awon then kanila lang. Kay kani man ang imong i-compare kani og kanina lang. Okay? So mo lang kanila lang imong tan-awon. So ang arrow padulong sa P net so not Q implies P. Mo na imo ang conclusion kani. Okay? So true implies true, true. Kay pabaliktad yung arrow kay padulong man diri ang ato ang conclusion, di ba? Sa not Q implies P. Okay? So kung mapansin nimo, this is true, true na sa tanan. Kay false implies true, true. False implies true, false implies false, true. So kung mapansin nimo, true lahat. Okay? So nakuha siya, true lahat ang answer. So meaning, pag nakuha nimo true lahat, that is valid. That answer here for your argument is valid. Okay? So, fully klaro ni siya ha. Okay. And, next nato dire ang mga formulas na dayon nato for valid arguments. So, ito yung mga formula ng mga valid arguments. Ang gawas na siya sa exam ha. Familiarize all the name of the formula, law of detachment, P implies Q. Second premise, P therefore Q. For law of contraposition, P implies Q. Pero ginegate ni mo ang P, therefore negate
negate Q ang premise, then therefore negate P ang conclusion. Okay? Tanan valid niha, puro ni mga valid. Kay kung imo na siyang i-construct sa truth table, true lahat. Next is ang law of transitivity, then ang law of disjunctive syllogism. So if familiar sa mga formula niha, P implies Q, Q implies R, therefore P implies R. Okay, kay mawala man siya. Okay, may mo siyang P implies R na. Para sa disjunctive, meaning arrow down, natay or. So P or Q, second premise not P, therefore Q. So true gyapon ang answer ana paggamit. Okay? Sa truth table pag-construct. Next naman ang mga fallacies. Pag ang fallacies, kung naka-remember pa mo, ibig sabihin yung or argument nato invalid. Okay? So first nato diri ang fallacy of converse. So take note ha, dagan kita mga pangalan sa mga formula. P implies Q, second premise nimo P, therefore Q, therefore P. Second premise sa Q, then imong conclusion ang assumption. So invalid. Fallacy of inverse. So P implies Q, ginigate nimo ang P, therefore Q. Okay? Mga formula lang niya magipang-discuss ha. Dahil ang last na to ani kay ang fallacy of inclusive or using disjunctive or P or Q, second premise P, therefore not Q. Okay? So tanaw na to, nato example to recognize the common argument forms. So we have here the following, and then given that forms of valid arguments and fallacies, identify mo kung valid ba siya or invalid. So tanawa lang jud balik ang formula katong na-discuss ganina. Okay? So sa letter A, P implies Q, P ang second premise nimo therefore Q. So ang tawag na is law of detachment. Na-discuss na ganina. Okay? Therefore valid argument. Pero what if sir, kung maglisod ka, pwede ka gumamit ng truth table. Pwede gumamit ng truth table para ma-double check kung sakto ba siya. P implies Q. Dayon, ang next table nimo anak kay P implies Q and i-end mo siya sa P. Okay, combine mo tanan premises, therefore, proceed ka sa conclusion. Kung therefore Q. P implies Q and P implies Q. Pero kani sa unahon. Butangan ni mo bracket o parenthesis kay para klaro kasi may unahon. So, mo na siya ang answer. Pag nag-true lahat, meaning valid. Upat lang atong rows ana. Kaya duwa man ka variable. Okay? So, next na to is ang letter B. Not P implies Q, not Q, therefore P. So, kana siya, ginatawag siya og law of contraposition. So, naaman siya sa valid nato ng mga arguments. So, therefore, ang answer anak ay valid. Okay? So, sa letter C, okay? Tanawa lang jud ang formula diri ha sa na-discuss nato kung naa ba siya sa fallacy or naa sa valid argument. So ang answer atong letter C is ginatawag siya og kani. Ginegate lang siya, no? Negate P implies negate Q, negate Q therefore negate P. Converse ang tawag ana, ginegate lang ang tanan. Okay? So therefore your answer ani kay invalid argument. Okay? Para ma-verify, you can also do truth table ha. Para naman sa letter D is law of syllogism. So therefore, your answer is valid. Kay kaning manggod S na tumawala siya. So true ang answer ani tanan. Negate R implies T. Kani ang gikuha sa iyang conclusion. Negate R implies T. Okay? So, next. Dali na kayo ni siya. Igura nimo identify kanita ng A, B, C, D kung valid or invalid.
based on our formulas sa valid arguments or fallacies. Okay? Sige, next. Dito sa common argument forms to decide an argument is valid. So medyo challenge ni siya kay more on words na sad ta diri. Okay, determine the following arguments. Valid ba siya using the given forms of valid arguments and fallacies. So if you eat a healthy diet, you'll live past 70. So ano yung P implies Q? Ang P ni mo, you eat healthy diet, din ang Q ni mo, you live past 70. Next ni mo nga premise, first ni siya nga premise ha, second premise, you have made an effort to eat healthy foods. So, pahera na siya, if you eat healthy foods. Mo na imo ang P. Therefore, butang na to, therefore, sa man ang iyang conclusion, you live past 70. Mo ning Q. So that is what you call the law of detachment. Then automatic, the argument is valid. Okay? Pwede po di mo buhaton ng truth table para ma-sure ni mo nga valid ba siya. In case nga hindi makita sa formula ng law of detachment or other formulas yung ni-provide, kung hindi makita na gawa mo ng truth table, hindi sure dito sa table lahat. Okay? So next, nato diri letter B. Determine na sad ang argument kung valid ba siya. Kaya ang gihatag raman kay words, naka-statement man gud siya. So, muna siya ang challenge. Identify kung valid arguments ba siya or fallacies. You can access the web at this hotel if you pay Wi-Fi. Wi-Fi. So, P implies Q. Okay? Pero kung mapansin mo, kung nasa ulahi ang if, kani ang Q. Q na siya actually. Kaya mo maning if, di ba, ningon ko ang if mo na assumption. So, mo na siya ang P. Okay? Actually, ang pagsulat sa symbol, inani siya. P implies Q, gyapon ang pagbasa na. The same ra gyapon na siya, og inani. P implies Q, or kani. P implies Q gyapon. Ang araw lang jud is naa sa Q, kay siya man ang conclusion. Okay? Then, kani ang assumption yung P. So, mo na nakita nimo ang arrow, padulong dira. You can access the web at this hotel. Mo na ang Q. Ang conclusion. Kay Wi-Fi mo ng P. Then next is you broke to pay Wi-Fi. That is your negate P. Hindi ka nagbayad sa Wi-Fi. Usa man ng Wi-Fi gali katong gigamit na itong variable statement ko ng P. So negate P, I cannot access the web. So the answer is invalid. This is called the fallacy of inverse. So ang pagsulat ana niya is P implies Q. Ang next premise na to negate P. Therefore, negate Q. Diba? Mamani siya ang conclusion. You cannot access the web. Maman ang Q. Okay? So, pag imo siyang i-construct og truth table, the answer actually is invalid. Pero kung nasa formula naman siya, makita nimo nga na fallacy of inverse, automatic invalid na ang argument. Ana siya. Okay, nakuha siya from words, convert na to symbols para makita nimo siya ang symbolic form of argument kung valid ba siya or invalid. Okay? Next, letter C. If you watch Big Brother, you watch reality shows. If you watch reality shows, you have time to kill. Therefore, if you have time to kill, you watch Big Brother. So, unsa man ni siya? Kani, you watch Big Brother mo ni ang P. You watch reality shows mo ng Q. So, P implies Q. Kaya na may if then. So, P implies Q. Mo ni mo ang first premise. Ang second premise is kani. You watch reality show mo na ang Q. Di ba mo ning Q? You watch reality show, oh. Nara diri. You have time to kill. Bagong sentence siya, di ba?
bukong statement. So, that's your R. Butangan nimo og another variable R. Okay? Therefore, nakakay tulo ka dat. Therefore, you have time to kill. Mo na imong R implies you watch Big Brother P. So, familiar ka ani nga formula. Kung tanawon nimo balik ang formula, ginatawag na siya og law of transitivity. Okay? Kaya nga naman, ang Q manggod nimo is mawala. Ang conclusion na nun is P implies R. Pero, baliktad siya, nahimo siyang R implies P. So, the answer is invalid. Law of transitivity. Kasi converse manggod siya. Kung naka-remember pa mo sa gidiscuss na kanina, yung converse. Ay, ang ibig sabihin ng converse, R implies P, binaliktad lang. P implies R. Kasi ang valid conclusion manggod, P implies R. Unya kayang nauna man ng R, so ma-invalid na siya. Okay sana ang conclusion P implies R para valid. Pero, nauna man ng R implies P, dili na pwede. Kaya ang R, siya may conclusion dere sa Q implies R. Yan, nahimo na naman siyang assumption. So, ma-invalid ang answer. You can also do this in truth table, pero 8 rows. Kasi tatlo yung variables natin. Okay? So anyway, dali ra kay na siya. Basta, ang ako lang to master this, kaning ato ang midterm, you have to solve. Practice yun mo solve. Okay? So don't worry, I will give you some exercises, ani ha. Next na to, ang another example for another arguments. You plan to major in criminal justice or pre-law. Since you're major in criminal justice, I guess that means you are not majoring pre-law. Okay? So kani siya, you plan to major in criminal justice. Mo ni mong P. Natay or, mo ni ang Q. Okay? Another sentence lang na siya. Di shortcut lang na og pre-law. Parehara na sa you plan to major in in pre-law. Another sentence lang na siya pero gi shortcut lang. P or Q. Since you are majoring in criminal justice, siba ilani siya P or Q. Second premise nimo, majoring criminal justice P. Therefore, negate Q. So ma-invalid yun ang answer kay first premise na galing nimo P or Q. Di ba nagplano ba ka mag criminal justice o pre-law? Yan, ang conclusion naman na noon nimo nga dili ka mag pre-law. So invalid yun ang argument. Tinatawag siyang fallacy of the inclusive or. Di ba nakuha ba? Importante man gud ang logic. Ang argument pa jud, importante na siya kay dira man gud nimo makita ang common sense niya or masabtan ba nimo ang sentence kung invalid ba siya or valid. Di ba? So kung buhaton nimo og truth table ni, pag hindi true lahat, meaning invalid ang answer. Inato ra, no? Okay? So next, another example, botany graduate or grad works either in parks or in research labs. So, kanina or. So, mo ni mo ang P or Q. So, mo ni ang P. Di mo ni ang Q. Di ba? Lynn got her degree in botany last year and does not work at park. Ito yung conclusion. She must work at the research lab. Pero kani siya does not work at park. So, negate P. Kaya ang park mamanggod ang P na to. So, negate P, therefore, tatlong triangle dot, therefore Q. She worked at the research lab. No? Kani, klaro man po na yung common sense. Ingan ba, ang first premise, either na siya sa park or research lab. No?
Nya, ang second premise, niingon naman siya nga wala siya sa part. Therefore, na siya sa laboratory, na siya sa research lab. So, ginatawag na siya ang disjunctive syllogism. Then the argument is valid. So, na-sense. Kung wala din siya sa part, napaman siya sa premise. Premises pa man na. Therefore, na siya sa research lab. Di ba? Tama. So, mo na siya ang valid ang iyang argument. You can also do tawagan ni pag-construct sa two table para makita nimo nga true lahat. Okay? So, inato siya. Mo siya ang challenge, no? I-decide lang nimo kung argument ba siya or valid or invalid using this statement lang, no? Gumawa lang ako ng symbol, naginana lang ko dire para mag-guide mo. Okay? Nag-symbol-symbol lang ko dire para mag-guide mo. Inani mo ng proper way sa pagsulat sa argument. Okay? Ito yun ako na. Kaya mo ng step 1. Okay, next is there are two big lessons to be learned in this section. That is, validity of an argument is not about whether the conclusion is true or false, whether the conclusion follows logically from the premises. Okay? Nagets ang argument, ang validity sa argument, hindi lang siya true or false. Hindi siya about true or false. Yung na-discuss na to last meeting na true, false. Lahi mo ng argument. Ang argument is gina-follow niya ang mga premises. Pag marami tayong premises, gitanawon nato na siya kung mo-follow ba siya og validity sa argument or dili sa ato ang conclusion. Second, sometimes an argument can appear to be legitimate superficially, but if you study it carefully, you may find out that it's not. Okay? And that's it. Okay?